Mamshis! Welcome to my channel. Before that, don't forget to subscribe my YouTube channel, my Twins and Princess channel. Bibigyan ko po kayo ng tip kung paano makatipid ng gamot gamit ang ating buyo. Yung buyo, gamit ang ating herbal na buyo. Ito po ay gamit para sa ubo, sipon, o kabag. Marami po siyang gamit sa ating katawan. Dahil itong tatlo pala, may mga ubo at sipon itong mga anak ko. So, 3 days ko na po siyang ginagamit. Mama, miss, hindi ko lang po alam kung anong tawag nito sa Tagalog. Dahil sa aming mga Bisaya, isa itong buyo. So, mamaya, ipapakita ko po sa inyo kung paano po siya gagamitin. Dahil ginamitan ko po sila ng gamot, hindi naman po umaayon sa kanilang katawan. So, mas lalong lumala. Almost 1 week na po yung ubo at sipon nila. Sasamahan nyo na akong kumuha ng buyo. Halina po kayo, mga Mamshis. Hihingi nga po ako pala sa kapitbahay namin. Go. Mga Mamshis, ito po yung buyo. So, itong buyo, hindi ko alam kung anong tawag nito sa Tagalog. Kasi sa aming mga Bisaya, buyo ito. Gamot po ito ng ubo, ng mga kabag, ng mga sipon. Marami po kasi itong dala. Ewan ko lang kung kilala niyo po ito. Ayan po siya. Ito po yung mukha ng buyo. So, ngayon, nanginga ako sa kapitbahay. Nanginga po ako para mamaya kakaplas ko sa akin mga Mamshis, ito na po yung buyo natin yung kinuha kanina. So, ano bang gagawin sa buyo? First steps, gawa ka ng apoy. So, wala kami sikalan, ay wala kami pag-uling, sikalan na lang. Ang daon ng buyo, ihalog mo. Kung sa Tagalog pa, ihawin. Ihawin mo, nasa init ka. Sa pagkamang init, nakain ng kamay mo. Gamit po tayo ng tip para hindi tayo mapasok. Ito po. Kumot-kumotin nyo. Kukuha na sa tagal. Basta i-roll nyo. Kumot-kumotin hanggang sa magduga. Yung duga yung katas ng buyo. So, ito nagkakatas na po. So, pupunta po ako sa aking baby. Bago ko po i-apply sa aking baby, huhulun ko muna kasi ang kalat ng mga ito. So, yan. Naiinis na. Naiinis na. Lagay nyo po sa tiyan, sa dibdib. Tapos, kumutin nyo po ulit hanggang sa magkatas. Tapos, sa likod naman po. Sa likod ka. Dapat na. Yan. Kumutin nyo po ulit. Hanggang sa magkatas na naman. Ayan. Gagawa na po ulit ako ng isa. Mga mamis, tapos na po tayo sa ating pag-apply ng buyo sa katawan ng ating mga babies. So, sana may natutunan po kayo at i-apply nyo rin po ito sa inyong mga anak. At pwede nyo rin gamitin yung mama. Mama, kung sa Bisaya, ang buyo. Hindi ko lang alam sa Tagalog. And I thank you again and again and again. Please subscribe my channel, Twins and Princess. Thank you!